Closed doors, I'm a fool for your love. What's up guys? Welcome back to our mukbang video. So for today guys, magmumukbang tayo ng street foods. Mukbang. Foods. Street foods. Oh. Okay, sa kanan natin, meron tayong fried isaw. At syempre, meron tayong inihaw na isaw. Tapos, isa naman, anong tawag dito? Dugoon? Hindi, may tawag dito. Betamax. Betamax, yan, ito. Tapos, syempre, meron tayong hotdog. Then, sa kaliwa naman, meron tayong calamares and pugo. Or, anong tawag doon? Kwek-kwek, oo. And may dessert. May dessert siya, no? Bibingka. Magpapasko na kasi kaya meron na naman bibingka. At syempre na hindi mawawala yung ano natin. Mountain Dew. Soda. So delicious. And rice. At syempre rice, no? Street food, street foods with rice. So guys, samahan nyo kaming kumain, tara. So, ito ang gusto. May dalawang sauce. Ako guys, gusto ko sa isaw, mas prefer ko yung fried, masarap. Para sa akin, fried. Ako, inihaw. Parang oily nito eh. Pag bago luto, oily talaga siya. Mahang ba? Wala. Ginalan dito. Hindi kami nagsuka, no guys. Ayaw kasi namin yung yung suka. Pag kumakain na. Kaya mo. Let's try the calamares. Sarap talaga ng yung pinrito na isaw. Guys, baka akala nyo sa mismong table kami. May plastic. Nalagyan namin ng Isa mga yung pambalot ng ulam. Hindi naman pambalot, yung parang Ay, yan pang-wrap. naman. Oo, yung pang-wrap. Tama ba yun? Oo, pang-wrap. Try natin yung Betamax. Kwek-kwek. Sarap. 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 Ang lasa. Meron talaga lasa yung Betamax. Ito masarap. Kwek-kwek. Ay! Ito po yung tender juicy. Tender juicy. Sarap naman talaga yung tender juicy. Favorite hotdog ko. Tender juicy. Ako Kahit everyday, pero syempre bawal. Uncle, ano kasi yung favorite mo? Ako favorite ko yung Yung chicken? chicken siya. Ano kasi yun? Magnolia. Hindi. Frank's. Frank's chicken. Frank's chicken. It's a Frank's. Joke. Gusto din namin try yung yung prank sa video. Kaya lang sobrang hirap.
Lalo Wala na na siya pag- naisip. hindi yung wala na tayong naisip. Ano kasi pag kilala nyo na yung isa't isa, ang hirap yung konting maling lang, yung may maling something lang alam na agad na may ibang ginagawa. Ganun. Kaya mahirap yung prank. Pero malay niya. Mag-isip ako ng magandang prank gagawin natin. Feel ko kasi Pa-prank pag natin ako siya. magpa-prank sa kanya na yung mga tungkol sa mga tawag doon, Ano? breakup. Hindi ako maniniwala doon. Feeling ko din, siya. Pero siguro kung ako yung pa-prank niya, siguro lang magiging successful. Agad ako nauuto eh. Kami pwede sa sarap to. May gano'n dito. Pero siya maingay. I don't know. Sumama yung stick. Yung tinik. May iba akong natikman guys, no? Yung fried isaw nila, malansa. Hindi ko alam kung bakit, pero ito hindi. Sa ibang sa mga ibang natitinda meron na. Baka hindi super linis nun. Siguro. Baka hindi lang masyadong luto yung niya, yung sa mismong loob niya. Kasi di ba nakabalot siya ng yung Harina. harina. Feeling ko naman, Baka hindi lang siya masyadong naluto. hindi siya ang tawag doon. Yung super linis, may buhok. Di buhok to. Stick. Ano to, yung tinik ng stick. Barbecue stick. Sarap talaga ng hotdog. Kung hotdog. Okay, nakaka na lang kung alam mo. Isaw. Ay, may sauce na. Gusto naman kaso mas prefer ko kasi lagyan natin. Halo mo. Sarap. 130 pesos guys. Susog na kayo. 130. 130 lang. Hindi ko kasama to. Nakita lang ang ta namin sa may kanto. Gusto ko yung isa, yung ano bang tawag doon? Yung puto bongbong ba yun? Yung parang pahaba sila na gano'n ng Na violet? Oo, na violet. Yun yung gusto ko. Para maiba naman. Sarap. Yung kalunagis talaga para sa akin, masarap siya kahit hindi na siya mainit. Okay lang siya. Yung one day old yung kwek-kwek naman, masarap lang siya pag mainit. Kasi ayoko yung sobrang lambot ng niya, yung tokoli orange. Ayoko yung sobrang lambot siya. Kapag kasi pag malamig na siya, sobrang lambot. Huwag naman itong... Gusto nga niya may thrill. Feel na pag kagat mo gano'n yung gusto mong iluha ka. Iluha. Luha. Tas maiiyak. Luha. Tapos maiiyak ka pa. So, tulak muna natin. Akin na to. Sarap. Ito yung masarap na best part. Masarap na best part. Yung puro ulam na lang yung titirahin mo. Ako hindi ako maulam. Dati guys, nung hindi ko pa siya kilala, ma-bread ako, bread. As in, nung nakilala ko siya, halos rice. Nung naging kami, doon ako pumayat. Minotivate ko siya eh. Hindi mo motivate. Minotivate kita. Nangkita ko yung Ann Curtis noon kasi may abs siya. Ayaw mo to?
Kaya mo to? Ayoko yan. Ayoko ng tender juicy. What? Hindi rin calamari. Wala lang ano, no? Sa mga street food, yung mga may hotdog, wala silang mga ketchup. Siyempre. Bakit kaya? Siyempre nga, kasi nga, may sauce na. Yun na yung parang ketchup nila. Dami ko na iniisip na magdag pa yun eh. Parang ayoko na pa. Yun na lang. Oo. Kaya mo na yan. Ah. So ko na guys. Ang bilis natin kumain, no? Kahit kailan. Nasa sa mga restaurant, matagal pa yung paghihintay namin sa food. Kaysa sa pagkain Kumain namin, ka sobrang ang bilis talaga namin kumain. As in, sobrang sobra. Paano hindi ka bibilis kumain eh? Gutom ka na. Hindi, tsaka mabilis talaga tayong kumain. Hindi mo ba napapansin? Tingnan mo to. No. Sino lang to? Yung ano na to? Vlog. Sino itong vlog? Sarap. Ganda ko pala. You look like a snake! Sino nga haircut? Speechless. Last. Feel ko hindi ko ito makakain. Sarap. Mamaya. Pero, na-try natin. Gusto ko ng dessert. Pero guys, dahil ngayon nagda-diet ako, diet. Hindi pa lang nagda-diet, kaso iniiwasan ko na yung matatamis. Big word. Hindi, iwasan ko na yung matatamis. Kada after mo kumain, hindi na muna ako mag-dessert. Special po kung hindi naman to special, guys. Special yan. Pero parang mas masarap yung sa ano, yung sa lagandi. Ito. Yung bibingka nagiging special lang siya pag may yung Ay, buburo. itlog na maalat. Ay, buburo sa Pampangan, pero sa Tagalog, itlog na maalat. Ganun lang siya nagiging special. Take note, guys. Ang konti yan ng itlog na maalat niya. Pero okay na siya. Last for the road. Busog. Busog-lusog. Craving satisfied. So, ayun na nga guys. Doon na nagtatapos ang ating street food. Street food mukbang. So, sana nabusog din kayo sa panonood sa amin. Satisfied ka naman sa kinain Yeah, natin. super, Oo, super. ako din. Sarap ng ganun ulam kahit ganun lang. Okay yun. So guys, by the way, thank you sa lahat ng mga nanonood. Tingnan mo, wait lang. Tingnan mo, kape at gatas. Hindi, napansin ko lang tingnan mo, ang ganda. So yun nga guys, salamat sa lahat ng mga nanonood, nag-like, nag-subscribe. At sa mga hindi pa, like and subscribe na kayo. So, kita-kits tayo, next vlog. Bye guys.